Hindi na nakapalagpa ang tatlong kalalakihang ito nang arestuhin ng otoridad sa ikinasang buy-bust operation sa Zone 4 Barangay Triangulo, Naga City nitong Sabado, Hulyo 5. Batay sa ulat ni Investigation Agent 5 Adrian Fajardo, Provincial Officer ng PIDEA Camarines Sur, 3 linggo rin nilang minanmanan ng pangunahing suspect na si alias Picoy, 25 anyos, dahil sa sumbong ng isang concerned citizen ukol sa paggamit at pagpapakalat nito ng droga. Dagdag pa niya, ginagamit din ng 3 suspect ang bahay ni alias Picoy bilang drug den. During the casing surveillance namin, nakita namin na madalas doon sa bahay ni Picoy. Na kumbaga, ito si John Paul is kasabwat din ni Picoy sa kanyang illegal drug activity. Ito namang si William is nung nag-conduct ng anti-drug operation, yung tropa, is naggataw na nandun siya at gumagamit din po ng illegal na droga. Nakuha naman sa posisyon ng mga suspect ang 7 pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 15.2 gramo at nagkakahalaga ng 102,136 pesos. Ang panawagan lang po natin sa ating publiko is maging mapagmatsyag at obserbahan po yung mga nangyayari sa kanilang neighborhood. Kagaya po nitong last operation natin na kung saan yung ang bahay ay ginagawang gamitan ng illegal na droga. So pag may mga na-obserbahan po silang ganyan, is wag po nilang sa walang bahala. Kundi po ipagbigay po nila agad alam sa otoridad para po atin pong ma-verify, ma-validate at mabigyang action po agad kung talagang involved sa illegal drug activity yung kanilang mga kapitbahay. Mahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.